Yan. Part 2 ng fishing namin para Ramadan. Fishing bird. Same. Lowell pa rin. Roger! Come! At saka may sumama yung dalawang tropa pa. Si Mark John. Sabi yun. O yun. Yan. Tapos yung nasa likod. Ando no? Ano ba yun? Ayun, nagpapahinga. Pagod na, nantok. Pagod. Busy. Oh. Yan lang kuan mo? Oo. Dalhin. Mahirap pa maglinis eh. Ayan o, may tumatalon pa. Ano daw? Kung naglinisin diretso na. Ano? Mahirap naman yung kainin. Hirap naman yun. Ayan o. Oh. Tapos, yan. Halo. Nandyan si Spotted. At saka yung, yung medyo maitim. Darna. Si Nora. Dito pa. Nora, si Darna at si Peke dyan. Oh, may isa pa. Ito pa rin. Ha? Andun na. Oh, yung nandun. On the yellow plastic. Tinabi ko na. Hinga mo na. Ano na. So, maganda kasi yung space ang din. Sa tsempohan lang ng tubig. You bring it all that one. Maganda dito. Itong lugar. Don't join. Ayan o. Lagyan namin ng palutang para makita ba na so wala pang kumakain. Ayan na pala, wala, negative pa. Yan, dali si Lowell. Pre Sakasako na nakuha pre. saksako na ba? Tagbaw yung limpyo na rin. Ang kulir nga sa dano. Piktibo kitong paun mo pa tangag one pre, murag tinabalon ba? Gahe no? Gahe bitaw mo kuan, dugay mo wa, Ika kuha dito. dugay matanggal. Labig-labyog. Moray lingaw-lingaw rin niya mo diri ha. Kuan lang. Antod na kuan kay inikabot sa Ramadan or kanang di na kaya ang adlaw or very init na kayo. Wala undang, di kaya. Ya. Punan pag humid, patay. Inits mo lang. Wanang karon, pay mo sa una. So, dagan-dagan sa ning mamasulay dari po. Habi ba na si Manong tag-as kay grad. Tapos usa dito. Napon na ihapong kuhan po din napon. Kahili kong pwesto kay taas-taas mo na siya ang lugar diri. Ya, tapos naipong lahi po dito. Masala. Tapos dito sa tumoy. Tapos dagan dito. So, morning kinabuhi diri. Kung morning mong habi, mugasto gi ka syempre. Mahal-mahal ba ang radog reel. So
Mau na. Iya lang, okay ako. Unsay ninduton pre? Kaon lang ka ba? Di lang kang tumasol. Tapos tumasol kayo. Ay, wah. Iguan. Ay, I can release. nakabuhi. Catch and release. Okay, nakabuhi. Isunas mo ng kao na kay. Oo. Ay, ilo na tika. Ilo to. Kibot. Dapat limpyo na pre, diil. Di po. Di agahon. Tingnan lang pre. Kuan man, sharing man na pre. Sharing man. Dili taguli pre para makakaon na tayo dito pre. Bag-oro ba tagtupi panit ni Pisa eh. Kadlit eh. Okay, sige. Stay tuned. Mamaya na po. So guys, ending of our fishing trip. Ito naman. Uwi na. Pahinga. Duty pa mamaya. Ay man ako. Day off pala itong isa kaya ang yabang. Whew. So, thank you. And bye. Bye-bye. Babush. Babush. Babush ka.